Wala naman. Sa amin, lagi sa ako, personally, ayaw ko lang talaga. That's it. Hindi supportive, pero hindi naman up to the point na parang pwede maging at stake yung pwesto ng senator. Pag tinuloy na merong magkakaroon ng disgusto, aalisin siya sa pwesto na senator. Siguro interesado sa amin yung mga kung ito ang basihan lang natin itong question ng pag-abrogate ni Presidente sa BFA, kinu-question ng liderato ng Senado doon sa Supreme Court. It doesn't mean naman na gusto namin sa palitan. Hindi naman. Wala ba interesado sa amin? So walang doubt sa leadership ni SP Soto? Walang doubt. Just so happen na magkaiba na yung paningin namin ngayon at certain issue. Ako, personal, sa akin lang.